Nababahan mo na, Jay? Ha? Nababahan mo. Naka 3.6 lang ako. Eh, paano kung nababahan mo? Okay na lang. Talunin mo kayo. What's up mga kanongyoy dana? At syo kami kining sa Cobiang ini. Ayun kining San Vicente. Kining Bamban. Kitang usual ming place no rin kaya dadalang pa siya mag sa Cobiang. Ayan, reng abi ako. Reng ilalabas sa magbike abi ako la rin. Papunta kay ngini kitang V Farm, kining Bamban. Pero dumala kami kining sa Cobiang side. Well na par, we have to document. Ayun Taglusan min Okay, kinitang pupunta kayong V Farm, kining dalan na ini. Si Mapa babayo. Let's go. Okay, acho na kami. Ayun sige. Okay. Nano? Acho ko pa pader. Okay. Sige. Okay, so acho na kining V Farm, kining Bamban. What's up? Malapit ya mo. Okay, so acho na kami kining on location. Kakakitsu. It's very azure. It's very blue. So pag panumpayan nyo no rin nga ako medyo banala. Mga ilan talaga. Pero Maluwat na ako ngayon may swimming pool. actually makamiss din kasi ngayon uling makasara na rin public places. Ang porem resorts mga niyan. It's refreshing sight to see ratang mga nining klaseng, So kining V Farm, malyari yung i-rent in place ini for your birthdays, events, mga niyan, weddings, malyaring wedding reception. Malyari mo rin nung ati mo mantong kayong place for a prenup shoot at ilang rates exclusively for that. Dinanda kayong link ketang rates da siguro kining comments or nung malbi kayo YouTube ating link and description. Check it out in V Farm. Balo ko babalakan da ini magiyang Bikers Haven at inla naman racetrack ni check it out tayo po. So bayo ko akalingon itang pintalami ka rin mo rin kayang V Farm during that day is itang breakfast da. So mig-serve lang silog-silog like tap silog, long silog, makanyang daing silog. So malyari kayong mag-breakfast mo ka rin apart from reserving the resort for the resort stay. Wait So balikan tayo ni Kevin from the other side. Kevin from the other side. Kining gulot na ng V Farm mismo atin lang bala mo racetrack for mountain bikes. Ayan.
Pauli na kami. Solid yun ang V-Farm. Solid yung experience. Solid yung unique experience ng V-Farm. As in, nag-enjoy ko. First time kong maka-experience makantang klaseng trail. And at the same time, first time ko rin sumemplang. And may akubi yung bagay yung bike ko. Pero okay na yun eh. Happy ni Kevin. With the local, join me for another bike adventure. I'm gonna try to do this more regularly. Si Mama sa tingin do. Ito ang pabalo na ang gawin. Pero by the end of this month, we're gonna do a 100-kilometer run. Again. Ngayon pa north naman, Patarlac. Siyempre, like and subscribe. And of course, supportan niya rin yung With the Local. Salamat. Love you. Bye-bye. Nanang again. Ha? Nanang ka? Yari na ka? We're here at the beef farm. With the local.